Hello po sa inyong lahat mga pre. Welcome back sa channel ko na ito. Ngayon ipagpatuloy po natin yung ginagawa natin yung sa mga previous video ko na web application sa shop registration. Ngayon ang gagawin natin ay mag-create tayo ng login at saka sign up components, no? So dito may sign in na tayo dito ngayon at saka sign up sa authentication components natin. So nagsimula tayo dito sa sign in. So ang gagawin natin dito lang, create po tayo dito RC. So ito RC dapat component, no? So RCC, yan. Export, kaya ito barahin natin. Tapos dito lang sa baba, sign in, no? Sign in, yan. Yan. Tapos dito sa return na to, dito, kopyahin lang po natin yung nasa shop registration details. So yung halimbawa ng form doon, kopyahin natin nun lahat yan. Tapos save natin sa sign in, save natin siya dito. So mangyayari dito ngayon, div error siya. Bakit? Sign in form. Is natin dito. So props, pwede itong wala na to, maya na to. So ngayon ang gagawin natin dito, so dito wala na din, mamaya na din. Yan yung ID burahin. So dito ang magsa-sign up yung text, yung input field ay yung placeholder ay yung email. So email, tapos yung name, email, yan. Tapos dito, so file user envelope. So ito yung icon, no? Pinalitan lang natin yung email icon. Tapos email at saka password. So ito may email na siya. So dito naman password. Type input type password. So dito naman maglagay tayo dito ng first name, sign in pa. Burahin natin yan. Create. Ayan to. So email. Dito maglagay tayo dito ng state.
Okay, email. Tsaka password. Empty state muna. So, email at saka password. So, ito yung email tsaka password. So, ito yung sa sign in natin. So, maglagay din tayo dito ng handle change, no? Ito yung listener sa ating input. So, ito dito. This that set state so dito meron na siya. Tapos sa loob siset natin yung target value natin, name dot target value, no? So sa baba naman handle submit. So ito yung nag-handle ng submit function din, submit function submit event. So dito so prevent default values, no? So, ito yung default na handle submit natin kung walang isa-submit. So default ko na. So console, try natin i-log muna sa console natin ano yung laman ng pag-submit. Okay. Pagkatapos niyan, dito naman sa ating template dito sa baba, yung sa form, maglagay po tayo dito ng on submit, no? Dito tatawagin yung submit natin, this handle submit. Ayan, so ito siya, dito siya on submit. Tapos ito yung sa kuha natin, sa input po naman natin dito, maglagay po tayo dito ng on change. So sa on change naman natin ay tawagin natin yung handle change, no, na function. Ito po siya. So ito yung nag-handle ng function dito sa loob ng input natin sa email. So ito dito siya babasa or dito siya ha-handle. So kopyahin lang natin yan. Ganun din sa password. So ngayon may laman na, may function na yung input value. Kung user nag-input, i-handle na yan ng handle change. Siya yung nagko-control dito. Yung handle submit, ito yung sa form, kung anong event o handle submit yung action sa form na yan. So ito siya, handle submit. So pagkatapos nyan, isi-save natin. So ito yung sign in, no? So may sign in na tayo. Ang gagawin natin next ay papunta po tayo sa app.js. Dito maglo-load tayo dito ng route para sa sign in natin, no?
So, path. So, sign in. Ganyan. Sign in. So, iload na natin kung anong component. Component. Sign in. Tapos pag dito, no? So, yan. May sign in na route na tayo. So, automatically na mag-import yun. So, isa rin sa package na pag enter tayo, ay pag declare natin yung sign in, ay lalabas na to. Try natin save. Tapos dito, ito yung output, no? So, dito siya. So, try natin. Tatawagin yung sign in. Sign in. So, ayan na. Nakita niyo, no? At saka may email ka password. So, dapat ito ay login. Saka, magawa tayo ng header. So, babalik tayo doon sa sign in natin. Dito naman, ito yung dito. So, naglagay tayo dito ng header. Sign in. Sign in. Yan. Tapos, refresh natin. Nangyayari dito ngayon kung may sign in ba. May sign in pero hindi siya na-align. So, cut lang natin. Dito na siya ilagay. Yan. Yon, sign in. So, sa button, palitan din natin yan. Put type submit. So, dito, value. Login. Yun o, may login na. Yun o. So, ngayon, may sign in at saka login na tayo. So, pag try natin, test 1, error, name, undefined. So, undefined daw, target. So, dito guys, kita mo dito, yun, target. Mali yung spelling. O, try natin, test1.com. So, try natin, submit. So, inspect natin. Sa console, punta tayo sa console. Tingnan mo, may object ko. So, ito yung password na na-input natin dito. Tsaka yung email na dito. So, may object na siya, no? So, ibig sabihin, gumagana na yung handle submit natin na function. At saka, yung handle change function. Yung nag-handle dito sa input value na to. So, working sa ngayon, okay na siya. So, ito, ready to go na to para ililink natin yung sa live Firebase database natin. So, sa next video naman, ay magsiset up tayo yung kung paano mag-create din ng sign up. So, next time guys, abangan nyo yung next video ko kung paano din mag-create ng sign up. Pakita ko sa inyo kung paano. So, don't forget to like and subscribe to my channel and share to your friends. So, next video guys, abangan nyo. Salamat.